Hello mga bay, good evening. Panibagong video na naman para sa channel ko. Subscribe kayo. Don't forget to click the notification bell. Tonight, punta kami ng Divisoria sa doon, malapit lang dito. Tingnan lang namin kung magkano ang kilo ng karning baboy doon. Lapit sa Baclaran. Akala nyo, Pilipinas lang may Divisoria? Meron din dito. Sige guys, samahan nyo kami. Jiski TV Vlog. So guys, dito namin sa labas guys. Ang lamig-lamig. Yan. Live mo? Shout out po sa mga mga OFW nito, sa mga Bisaya nga OFW katulad namin Bisaya. Sobrang saya, sobrang hirap din. Andun na lahat pag ka, OFW ka. Masaya, malungkot, pero kinaya naman. Ug sa Bisaya pa madarag smile. Sa Bisaya pa magdarag smile. Layo pa to guys, mo agi patag mga lima ka building, isa, dua, lima ka building, agian pa. So guys, sports car nasa labas lang. Yan, Subaru. Pag nasa Pinas yan, sports car, nako, tanggal lahat kung anong matatanggal. Pwede nga buong sasakyan matanggal eh. So, kanang building na yun sa tunga. Sa sana ka number? Basta bulan agi. Guys, mosque. Pilipino na. Sa dili Pilipino, basta Christian lang. Mosque. Dadaan tayo sa basketball court. Dito kami naglalaro dati. Pero ngayon parang wala ng time. Galing sa trabaho, pagod na. Diretso na lang maglaro ng online game na lang diretso. Dr. Chanel Medical Center. Kung gusto nyo pagpabunot ng ngipin, dyan lang kayo mga OFW dito sa International. Yan, mura lang dyan. Yung kasama ko nagpapabunot na dyan, pati pa nga tanggal. Okay na okay. Lahat ng ngipin binunot, saka yung panga tinanggal para wala ng sakit. Ito guys, kasi pag ganitong oras depende lang naman sa araw pag daming mga Pilipinong bumibili. Sinsya na guys, hinihingal ako eh. Walang exercise.
Malapit na tayo. Kunting tiis na lang. Ayan. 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 Meron pa kaya? Oo, naubos na. Tara. Tara, pasok tayo. Hanap tayo ng sauce mga kabay. Where? Ang sauce dito guys, ito. Anong masarap na luto nito? Parang litsong kawali, di ba? Prito. Prito na lang tapos sausaw sa soka or sauce. Oyster sauce. Namiss ko na to siya eh. Parang isang taon na yata hindi ko kaya nito. Shoutout mo kay Kuya. Saan yan, kuya? Ha? Oo. Jiske lang. Jiske TV vlog. Marami na tayo rito. Ano ba nito guys? Ito na lang? Or ano? Ito guys. Okay ba to? Sweet chili sauce. Parang okay yata to. Or soka. Sarap nito. Tulong laway nito. Hindi pa nga naluto, nasa sarap.